Wala kang bahay. Pero meron kang aso na naiwan doon sa Parañaque. Gusto mong balikan. Pero kumain ka na? Hindi pa? Pag-uwi ka? Kakaawa naman si sir. Okay, si kuya po ay anong pangalan mo, kuya? RB. Si RB po ay tumabi sa akin at humihingi ng tulong para daw makauwi sa Parañaque. Kalalayan niya lang daw sa kulungan. Nakulong daw siya dahil hindi siya nakapagbayad ng pagkain, tama? Tapos nakulong siya ng 2 months, pero hindi, ang tinatanong ko kung alam ng pamilya niya. Hindi daw alam ng pamilya niya. Kuya, tanong mo sa akin, ikwento mo sa akin kung ano yung nangyari sa'yo. Pero sa kulungan ka talaga nakulong. Kulungan talaga. Saan yun? Okay. So 2 buwan. 2 buwan ka doon nakulong. Hindi mo na contact yung pamilya mo, hindi mo na tawagan, walang bumisita sa'yo. Ayun. Nakakaawa naman si kuya. Ilang taon ka na, kuya? 35. Pero taga Parañaque po talaga kayo. Taga Parañaque kayo. So, oo. So ngayon, bibigyan kita ng pamasahe mo papunta doon sa sa Parañaque. So, ngayon nakalaya ka na. Sino kasama mo sa buhay? Sino ang uuwian mo doon? May bahay ka doon? Ay, homeless ka? Wala kang bahay. Pero meron kang aso na naiwan doon sa Parañaque. Gusto mong balikan. Pero kumain ka na? Hindi pa? Pag-uwi ka? Kakaawa naman si sir. So, anong gagawin mo pag balik mo doon? Anong magiging trabaho mo niyan pag balik mo doon sa Parañaque? Anong trabaho ang gagawin mo? Construction. Babalik ka sa pagiging construction. Saan ka sa Parañaque para at least kung saan anong street? Sa Sampaloc. Parañaque. Subdivision 'yun. Pero wala ka talagang bahay na titirhan doon. Ibig sabihin meron. Parang barong-barong lang ganon. Ayan, nagulat ako kasi tumabi sa akin si kuya, humihingi ng pamasahe pa uwi sa Parañaque. Sabi ko sa kanya, kuya, tinanong ko kung bakit siya nakulong. Niya kinuwento niya, nakulong daw siya dahil sa hindi siya nakapagbayad ng pagkain. Hinuli siya 2 months, so walang bumisita sa kanya. So wala kayong mga kamag-anak dito, kuya? Oo. Pero taga saan ka talaga? Probinsya mo? Mindoro. Nakakawa naman si kuya. So, bigyan kita ng pamasahe mo, pwede ka na makauwi. Tsaka kahit pambili mo ng pagkain, at least makakain ka. Kung sakali man na tawag dito, gusto na ka namin balikan, bigyan ka namin ng grocery o bigas, doon ka namin mapupuntahan sa Sampaloc. Barangay Sampaloc ba yun? Sampaloc. Wala ka din kasing contact number, wala daw siyang wallet. Yung wallet mo wala na rin, oo. So wala ka ng ID, mga so sa Barangay Sampaloc, sa anong landmark na pwede ka namin matagpuan? Halimbawa Sampaloc lang, pagtatanong ka lang namin doon, kilala ka na doon. O sige, ganun na lang. Bernardo Pelido. Fernando. Ayun. So pagtatanong ka lang namin doon, baka sakali mabigyan ka namin kahit grocery, bigas, nakakawa ka naman. So wala ka hindi ka pa nakapagpalit ng damit niyan? Hindi pa. Hindi nakapagpalit si kuya ng damit, So paano ka nung nakapasok ka doon, naglalaba ka na lang sa loob?
Sige, sige, ganun na lang ha. Nakakaawa si kuya, sana may mapansin sa kanya na kamag-anak niya at matulungan siya. Kawawa naman. Dito po yan sa anong pond dito? Dito sa Taguig, nasa Taguig siya, so medyo malayo-layo nga. Kung maglalakad siya, napakalayo. So bigyan na natin siya ng pamasahe niya para makauwi. Okay, maraming salamat kuya sa binigay mong oras, at sana makauwi ka sa inyo at makapagbagong buhay at makahanap ka ng trabaho mo na maayos. Ganoon na lang po. Maraming salamat po. Ayan. There's so much that we can do for one another, but only if we truly make a stand. Let compassion fill our hearts. It's a way to make us start to live in harmony with all of humankind. 'Cause there's no creed nor color when it comes to helping people. There's no friend nor foe when it comes to saving lives. This is the message of compassion for all the world to see. Compassion has the power of humanity. While sometimes we turn a blind eye to suffering we can't stand, compassion never fails to meet the urgency ahead. The urgency ahead. 'Cause there's no creed nor color when it comes to helping people. There's no friend nor foe when it comes to saving lives. This is the message of compassion for all the world to see. Compassion has the power of humanity. There's no creed nor color when it comes to helping people. There's no friend nor foe when it comes to saving lives. This is the message of compassion for all